Hello guys, ayan, samahan niyo ko ulit. Meron tayo guys ditong ground meat. Minarinate ko lang siya sa black pepper, paprika, salt, then naglagay ako ng kisbara, then bell pepper na red, ayan guys. Then white onion, nilagyan ko din siya guys. Minarinate ko na siya guys. Ngayon naman, gawa tayo ng sauce. Magano tayo ngayon ng garlic. Prepare ako ng para ating sauce. Huwain ko lang siya guys ng maliliit siya. Lagay ko na guys ang ating bowl. Ayan. And nag-add ako guys ng tahina. Garlic and tahina. Then add tayo ng mayonnaise. Konti lang guys. Depende sa inyo yan guys ha. Kung gaano karami yung kanyang kailangan. At kung gaano rin kadami ng inyong paggagamitan. Then add tayo ng konting olive oil. Then ayan. Mix natin siya guys. Add ako ng isang kutsarang yogurt. Timplahan niya siya guys. Nilagyan ko siya ng konting, nag-add ako ng konting salt. Then mix lang natin siya ng ating garlic isa. Ayan na yung ating ano guys. Ating meat. Sino maganda? Riyadh Gallery o Riyadh Park? Riyadh Gallery. Mas maluwang ang Riyadh Gallery dahil kaysa Riyadh Park. Yes. Riyadh Gallery. Ang ano niyan guys, yung ginawa ko niyan, ano siya, yung kasing laki lang ng daliri nito. Ang piraso ba yun? 17. Ayan na siya guys, lahat. Ganyan lang siya guys, kalaki ha. Pero depende pa rin yan sa inyo kasi ako yung gusto ng amo ko yung medyo maliit lang kasi laki lang ng daliri. Ayan. Then, try natin siya ng konti.
Ano lang siya guys, kailangan yung oil nyo konti lang. Kaya natin siya para maluto. Golden brown lang siya guys. Huwag masyadong ano. Kailangan siya guys, ano yung kanyang apoy is mahina lang. Kasi masyado siyang matutunog agad din. Ang kanyang loob hindi pa luto. Kaya banayag lang yung kanyang ano tawag niyan? Apoy. Para talaga yung kanyang loob is maluluto siya. Ayan. Then, nag-ano ulit ako guys ng isang pan. Lagay ako ng olive oil. Konti lang na olive oil. Ayan. Then, isang ano, ano siya guys, garlic powder ang nilagay ko. Then, nag-add ako ng rosemary. Fresh na rosemary yan guys. Then, yung ating bread na Arabic bread. Ano siya guys? Ano tawag yan? Kubo. Ano ngayon? 21? Kubo siya kung tawagin dito. 11. Fry ko lang siya ng bahagya guys. Ayan, ganyan lang siya. Yung rosemary guys, pang ano lang yan, yung para medyo maganda yung amoy. Baling-baling lang kasi ano para hindi siya masunog. Bahagyang-bahagya lang din ang apoy niyan guys. Garlic yan guys yung nasa nilagay ko, garlic din oregano. Oregano powder. Dry. Ayan Ayan na siya guys. After nun, ayan, nilagay ko na yung sauce natin. Pahiran lang natin siya ng konti. Then, meron akong white onion, then samak. Ano yan guys, yung nilalagay yan sa salata na kulay red. Then, lagay ako ng konting magdunis. Then, saka natin ilalagay yung ating ginawang ground meat. Ayan guys. Ganyan lang siya guys, kasimple. Sana guys nagustuhan nyo ang aking video for today's. Ayan. Simpleng merienda, pero yummy.
Yummy, yummy. Ayan na siya, guys. So yummy. Then, yung natira nating sauce na inilagay natin, lagay ako ng konti dyan sa up niya. Sa kanyang top. Ayan, guys. Sana nagustuhan nyo, guys, ang aking video. Thank you sa inyo, guys. Sa uulitin. Love you all, guys.